Guys, magandang umaga naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit na ating channel. So ayan mga guys, nandito pala tayo ngayon sa may Sukuni, Bugalyon, Pangasinan. Gusto ko lang i-share sa inyo mga guys, no, kung itong Sukuni hanggang sa may bayan po ng Bugalyon. Itong update na ito mga guys, kung may nabago na ba mula dito sa may Sukuni hanggang dun sa may bayan ng Bugalyon mga guys, no. Kaya samahan nyo ako mga guys, manood hanggang dulo. So bago natin papasadahan pala mga guys, ayan, shoutout pala sa mga viewers natin dyan sa US, kay Sir Leo Digario Versosa, kay Ma'am Lourdes Andres ng Indiana, USA, at sa mga sponsor natin dyan. Nandyan si Sir Bobby Ballesteros or Bernabe Ballesteros, kay Sir G619 or Johnson Versosa ng US. Ayan, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at pagsuporta dito sa maliit nating channel. Maraming salamat na rin sa mga sponsor dito sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan. Ayan. At hindi ko na kayo isa-isahin pa para hindi na kumaba pa ang ating videos. Ayan. So, sa lahat ng mga viewers natin dito sa lalawigan ng Pangasinan, ayan, big shoutout po sa inyong lahat. Sa Bisaya, ayan, sa Mindanao, ayan, big shoutout po sa inyong lahat. At maraming salamat sa suporta nyo dyan sa may Bukidnon at sa Maramag. Ayan, kay Ma'am Dunis, ayan, maraming salamat sa iyo, ma'am. Tuloy lang sa suporta. So ayan mga guys, sa lahat ng mga Bisaya, daghan salamat sa inyong suporta. So ayan mga guys, no, tara at papasadahan natin. Let's go! So ayan mga guys, ayan yung kantuhan doon, no? Doon banda mga guys, yan yung kantuhan ng kapag dumiretso ka dyan papunta ng bayan ng Lingayen. Kapag kumakaliwa ka dyan mga guys, papunta ka ng bayan ng Labrador, Tagaswal, Alaminos. Ayan, so dito tayo mga guys. Dito tayo, papunta tayo ng bayan ng Bugalyon. Tara. At ayun na mga guys, galing tayo doon. Ito pala, ito yung ano, sa Sukuni. Tapos papunta tayo ng bayan ng Bugalyon mga guys. Ito, hanggang dyan lang yung may bahay. Tapos doon, papunta doon, medyo bihira na lang. At may nabago na rin dyan. Ito pala yung baluarte ni Sir Leo Digario Versosa. Ayan. Mga guys, no, may ano dyan mga guys, oh, magandang pagpipistuhan, no, foreign. Ayan, sa mga viewers natin na taga rito lang din sa Bugalyon, ayan, may paparintahan dyan, no, foreign na pwede nating pagpistuhan, pagninegosyohan mga guys, no. Tapos lot for lease yun doon sa kabila mga guys, no. Tapos papunta tayo doon mga guys. At ayan, doon tayo galing mga guys, no. Doon tayo nagla. May malaking puno doon, no, sa may mangga. Tapos nandito na tayo. Ayan.
Yan, at banda dyan mga guys, may ano dyan, may sabungan. So, hihinto tayo dyan sa may tapat ng ano, yung building na yan. Bagong gawa lang yan mga guys, no? Tara. At ayan mga guys, no, gagagaling lang natin doon. Nandito na tayo sa may building na malaki. So, bago ito mga guys, no? Yan, bago yan. Bagong gawa lang yan. Tapos papunta tayo doon. At i-stop ko naman tayo doon sa may sabungan. At ayan mga guys, no, galing na natin doon sa may building na bago. Tapos dito sa likod natin, ito yung sabungan. Ayan. Yan yung sabungan dito sa may bayan ng Bugalyon, Pangasinan. So, ito, yun lang ang nabago mga guys na yun. Yung building na yun nabago. Tapos, ito din, yung Pamana water yun. Booster yun ni. Ayan mga guys, oh. Yan yung ano, nawasan namin dito mga guys, Pamana. At papo doon mga guys sa bayan ng Bugalyon. Tara. At itay doon sa may tapat ng subdivision mga guys, no? Yan, mula dito mga guys, tanaw na tanaw yung bulubundukin ng Bugalyon. At ayan mga guys, galing na natin doon sa may sabungan. Dito na tayo sa may tapat ng ito, Grand Royal Subdivision. At ayan, bago yung gasolinahan dyan mga guys, no? Ayan, papunta tayo doon mga guys. At ayan, kagaling lang natin doon sa may tapat ng subdivision mga guys, no? So nandito na tayo ngayon sa may malapit na ito sa may Bugayong Street, no? Yan. Kaya dito na dito. Yan, at may kainan na dyan. Yan, papunta tayo doon mga guys. Tara. So nakikita natin mga guys na marami nang nagtitinda dito. At ayan mga guys, gagaling na natin doon, no? Diyan sa may tapat ng may kainan. Tapos dito, banda rito mga guys. Ano na to? Yan. Ito, tapos yung tapat niyan mga guys, yan yung Rose motorcycle. At doon mga guys, yun yung Aloha Printing Works na ano natin, no, sponsor din natin dito sa sticker natin. Ayun. Tapos papunta doon mga guys. Bayan na yan dyan, banda dyan, bayan na yan ng Bugalyon, Pangasinan. At ayan mga guys, galing na natin doon, no, sa may tapat ng ano, Rose motorcycle sa Aloha Printing Works. So ayan, no, nandito na tayo ngayon sa may tapat ng ano, Bugayong Street. Ayan yung Bugayong Street mga guys. Tapos punta na tayo ng bayan. Ayan mga guys, Bandaria dyan lang mga guys, no, Castro Street, tapos bayan na yan mga guys. So ayan, at hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit, at maraming salamat na naman uli sa pagsubaybay at sa mga nanonood hanggang dulo, no. Ayan, maraming salamat at sinamahan nyo ako hanggang dulo. Maraming salamat sa mga sponsor natin. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, tuloy-tuloy lang.